Parang, ewan ko kung may kulang-kulang tong dalawang to. Anong hinahanap mo? May hinahanap akong ano yung... Oh, Jeb, may tent ka na, oh. Sige, mag-ano ka nga, mag-model ka. Tignan nyo, oh, ang lalaki. I-try ko ngayong 200. Bakit 200 ang presyo? Tignan ko nga. Sige, baka maging gold yung paa mo dun. Maano siya, Nandito kami sa parking ngayon. May bibilhin lang kami sa grocery. May listahan pa ako. Gumawa ako ng listahan. Makalimutan kasi ako. Kaya linilista ko yung mga kailangan ko. At pagkatapos dun, samahan nyo kami magtingin ng sapatos. Si Liam, kinuha namin kanina sa kindergarten. Si Jeb antok, ewan ko, napuyat, ewan ko kung anong ginagawa niya sa gabi. Shout out. Ewan ko kung saan siya pumupunta. Kasi palaging naantok, napuyat, hindi nakatulog. Jogging pant, oh? Pero parang gusto ko yung mas malaki, wala na akong size. Wala kang size. Kailangan namin ng sabon. Yung paborito ko. Yung paborito ni Liam. Anong ginagawa ni Jeb doon? Nagtatali ng shoes. Dates. May hinahanap akong ano, yung pangmumog sa sa bunganga kasi yun ang recommend ng dentist namin. Kasi after mag-brush ka, imumog mo daw yung fluid na yun, tapos magkulay yung part ng ngipin na hindi na brush ng husto. Parang mag-appear ba kung saan may mga naiwan na Mga dumi. dumi, ganun. So ibig sabihin, pag hindi masyadong nalinis yung ngipin mo, magkukulay. So yun ang hinahanap mo. Oo. Sabi niya dito sa grocery na ito Mahahanap. mahanap. Wala akong Baka nawalan sila ng stock kasi ganito naman dito eh. Pagka nawawalan ng stock sila. siguro. Baka sa susunod. O kaya dun sa ibang Sa na ibang lang. Sa ibang grocery na lang. Or I mean sa ibang tindahan. No? Sige. Okay. Okay. Sige, tapos na kami. Yeah, well, Tapos na kami. let's go. Kailangan ko pa ng panglinis ng kasilyas. Ito na bibilihin ko. Gusto ko ipakita yung mga deko ng Easter. Oh, binibenta na nila. Ang gaganda. Ang cute. Mga rabbit. Ang cute naman nito. Paglagyan. Ang cute, oh. Ang gaganda. Ito rin. Dito hindi pa sila tapos na magligpit. Easter decoration rin. May napansin ba kayo kay Jeff? Sa outfit niya? Mahangin ngayon. Ay nako, wala na yung hair ko. Und für Erwachsene schmeckt das. Si Liam may binili. Si Jeb, anong binili mo dyan? Kape Meron na akong kape. malamig. Kape na malamig na nasa latte. Latte ito. Latte is milk. Oo nga pala no. Milk pala yung latte no. Oo. Ako naman ito. Masarap ito. Gusto kong may gana akong kumain ng ganito. Akala ko nagda-diet ka. Ano tayo ngayon? Exempted ang diet natin ngayon kasi ano tayo? Behave tayo ngayon. Kaya Tikman ko yung kape mo. masarap siya. Shinake mo ito? Para lumabas yung lasa kasi pag ano yan, hindi masarap. Okay naman.
Maano siya, parang may vanilla flavor. Ako naman, almond. Ito, almond ito. Masarap siya. Ano pala? Almond tsaka almond tapos may honey. Ganun pala. Ang sarap. Zu fest gemacht. Opa. Basta tuloy ako. Ang dali nga, iwan ko muna kayo dyan. Hindi pang ikabilak, eh. Ala, nabasa ako ito. Good. Kasi nga talaga, Ali. Nagdaktal ganun. Ang laki kasi ng butas ng buting ito. Tuloy ako. Moeten we losgaan? Oké, losgaan, papa. Salma, ja? Umuulan na, oh. Umuulan. Mahangin. Ah, Anti-rutsch. pababa ito, oh. Hindi siya madulas. Hindi siya madulas. Rutschig. Lahat? Nein, dat rutscht man nicht. Mama, mach mal so. Hier, aber Mama. Rubber. Ist auch fest. Para sa akin, para sa... O, dito kami dumaan, oh. Para sa mga, handicap. yung mga disabled na kagaya ko. Oh, nakita yun ni Miriam yung mga ano, oh. Ja, das ist mit Lenken. Ich will mit lenken. Nakita ni Liam. Maganda to. Na, das ist für Erwachsene, das fällt dir runter. May nakita ako, itry ko nga. Try mo. Sige, try mo. Tignan natin yung ano ni Maria. Okay, gusto niya man yung shoe. Oh, yung, Mas pala, oh, yung itsura maganda. pero masakit dito. Oh. Ganyan talaga yan. Yes. Siguro, ano lang yan. Sa unang beses, di ba sabi, 3 araw dapat ilakad-lakad mo para maano yung paa. Try ko nga yung isa. Sige, try mo yung isa. Masakit ba talaga sa likod? Kung masakit talaga, di. Mas langay, parang nag-press siya sa likod Oh, dito. Ewan ko kung Sa bagay, yung- pantalon ko siguro. Ewan ko lang kung sabagay yung sapatos kong ganyan din sa akin. bagay okay lang. Ha? Kaslada tiyan, parang may polster siya dito. Parang may, Kutsyon. oo, parang may kutsyon siya sa may ankle. Pero okay lang. Ano ito? Salamin daw? Ay, Maganda. Di yan na. nakahanap na ako. Ang bilis na. Hindi pa tayo tumingin. Mit Kerl. Oh. Or magtingin muna. Basta, Pero parang mahal. ganyan naman talaga lahat yung mga ganyan. Tingin pa tayo ng mas mura. Sige. Sige, Garod. Kung may mahanap tayo. Wait lang yun. Ayan. Oh, running daw. 200 yan. 200. Grabe naman. Oo. Ay, nako. Masyadong mahal na. Ito maganda rin ito. Parang ang relax. I-try mo. Try ko naman. Hindi lang tayo masyadong makaano rito kasi may tugtog. Kursunada ko rin ito. Pero mas ano lang ito, mas mababa itong... Hmm. Ano? Ano yung price? 140. Mas maano to? Mas mahal. Pero pwede kayong pang snow rin yan? Oo naman. Importante naman yung hindi siya malamig.
I-try ko ngayong 200. Bakit 200 ang presyo? Tignan ko nga. Sige, baka maging gold yung paa mo dun. Tignan Kung natin. talagang relax. O sige. Curious lang ako. Asan na ito? Ay, Ito. ito yung 200. Ano? Oh, yan. 200. Pang siguro, ano yan? Pang hike doon sa Mount Everest. Oo, parang tignan mo oh. Oo. I-try ko lang. Pwedeng panghila ng sasakyan, kaya Oo, ganyan. tignan mo naman oh. Mabigat siguro yan. Mabigat siguro yan. Dito. Yeah. Parang napakabigat yung itsura niyan. Oo, pero hindi. Hindi siya mabigat. Ah. Hmm. Maano siya, nalagaan niya. Ah, magaan siya. Parang ang bigat ng itsura, oh. Parang bakal. Kung lalakad ako, parang boat ba? Naggagano? Kaslayan, nakapasya. Siguro, sanayan lang siguro yan. Hindi ko alam kasi lahat ng ganyan na Parang- sapatos ko, ganun talaga. Parang kung lalakad ang magganon ako eh, kasi yung shape niya, nag-agkas din eh. Ah, okay. Ganun yan talaga siguro yan. Style niyan. O ito may dot-dot mama, oh. Ayoko ito. Ito. Oh, Ayoko yung may dot-dot. pang winter talaga yan. Ayoko yung ganito. Ah, okay. Ay, hindi, dot-dot lang yan dito, pero sa loob wala. Sa loob walang dot-dot. Okay. Ito yung talagang dot-dot. Oh, sige. Pero ayoko. Oh, yan. May dot-dot. Pati nga yung loob. Tignan ko nga yung Ano loob. siya, yung ganun. Oh, grabe naman yan. Parang teddy bear. Ang init-init sa paa niyan. Pang ano talaga yan. Oh, napintas. Oh, napintas. Maganda. Relax. Pero parang ang laki ng itsura. Tignan mo yung white na shoes mo, parang ang liit. Ay, oo, mas malaki yung ito. Parang- Parang ano pa ito, parang masikip. Gusto ko yung mas malaking size eh. Ah, Optic siguro niya, ano yung... yung optic niya bulldog kasi may dot-dot sa loob. Ah, siguro. Wala pa rin nahanap. Naghahanap pa rin to. Oh. Mahirap makahanap. Pag may nahanap naman, napaka ano no, Oh, namatay ko naman. mahal, napakamahal. Magkano yan? 160. 160. Ilan sa pesos yun? Siguro nasa ano siya? Nasa 8,000 pesos or 9,000 pesos. Naku. Pero maano yung medyas ko dito, manipis lang. Manipis lang. Parang para sa maliit lang na paa. Yung paa ko maano eh. Ah. Ako naman yan, oh. Yan. Pang ano siya? Pang para hindi tayo madulas. May ngipin yung ano niya, yung ito, oh. Yan, diba? Si Maria naman, naghahanap pa. Ito grabe, buldog na. Oh, sige, tignan natin. Upuan ba ito, Chick? Oo, pwedeng upuan mo yan. I-try ko lang. Kasi ito ang pinakamura. Importante naman yung ano. Ano bang tawag dun? Pang ano lang naman. Kung pupunta tayo sa... Panggubat. Oh, hindi ko naman pang Uy, forma. grabe naman to. Grabe naman, ang kapal naman ng dot-dot na ito. Teddy bear. Teddy bear. Oh my goodness. Ayan talagang waterproof yan. Mataas pa. Maano siya, para sa maano na paa, maluwang ba sa loob? Ah, di maganda. Hindi nagaganon yung paa. Hindi naiipit yung paa mo. Ito isa di ala ko. Na-relax. O di iso. O yun daw ang kukunin niya. Tapos Hindi ko protect naman kailangan yung forma kasi nandun naman tayo sa ano. sa gubat. O nga no. Hindi ko naman pang forma yan. Pero yung itsura. Pwede ring pang snow naman yan. Pang snow naman talaga yan. Pero parang parang gulong Yung goma o goma kasi. Yung guma kasi.
Hindi, maganda naman yung itsura. Hindi naman sa... Hindi ko type yung itsura, pero Yan na lang ang... relax, Yan, tapos, yan na lang kunin mo. tapos mura pa, oh. Oh, pag malamig. 70. Pag malamig at saka relax. I mean, pag malamig yan. Tapos pag summer na, Hindi eh, ko naman gagawin. iba yung kukunin mo na sapatos. O, di ba? Nag-relax na talaga. Nag-relax. Parang hindi ang itsura, parang hindi ano. Parang hindi, parang ang bigat. Parang Kasi ang hindi. laki. Maano siya, ang relax talaga. O di, yan na. Gusto mo yan? Nainitan. Sandali. Tanga ako dito. Hmm. Sige, mag-ano ka nga, mag-model ka. Sige! Mag-model ka para sa mga viewers mo. Oh, sige, catwalk. Ja, okay, ist ein bisschen hart, aber es ist, also es biegt sich halt nicht, ne? Das ist, siyempre dito ko hanap nga, hangin nga kasla flexible nga kasla. Ah, hindi pala ano, hindi nag-a-adjust, hindi flexible yung ano. Pero maano siya, relax kasi marami akong space dito. Oh, At saka sa harap. at sa harap may, okay. Tapos dito rin maano, maluwang. O di maganda. Pero hindi flexible yung sole niya, parang hindi siya nagbe-bend kapag naglalakad ako. Ah. Okay lang yan kasi, oh yan, nagkakatwalk na. Kasi, hindi naman, ano, pag nasa kabundukan naman tayo, walang simento. So, okay lang yung sole na ganyan. Di ba? Kasi hindi naman matigas yung dinadaanan natin na ano. 70. Ano yan? Ay, hindi yung sole niya. Tignan mo yung sole niya. Very flat. Hindi naman pang ano yan. Hindi pang madulas yan pagka ano. Meron pa bang ibang ano, yung may teddy bear? Yung teddy bear, yan. Yan ang talagang ano, mataas na mataas. Yun ang Butas. bagay ko ano, palaging nilalamig. Pang ano to, pang ito oh. Oh, ito na lang. 49, oh. Depende kung ano yan, kung fit sa paa mo, di is. Pero maliit ata yung size niya eh. Oh, maliit. Ito nanginina. Oh. Practical tayo ngayon mga kaibigan. Pang kabundukan naman yan at saka importante mainit. Oh. Tapos hindi naman pangit yung itsura. Kasi pag pangit yung itsura niyan, di walang bibili. Hindi ko type kasi yung goma na style, pero mahal Yan, naman kasi. yan talaga ang ano. Waterproof. Hindi papasok yung tubig dyan pag goma. Ah, ganun. Pang snow nga yan eh. Pero ang problema sa goma, baka mag-sweat yung paa mo. Ano ba sa Tagalog ang sweat? Ah, Agling earth. maliit siya. Pagpawisan yung paa mo dyan. Hindi ka siya, maliit siya. Yun ang problema. Pinagpapawisan bang paa mo? Hindi ano. Hindi naman. Ako, Kasi nilalamig ako palagi. yung paa ko pinagpapawisan. Kaya pag goma ang suot ko, ano? Hindi lang ta, dahil ito yung adati, Oh. may kakadirik na. Ito yung igid. Mm. And Nati igid. And the side here. Das geht Ah. immer an meine Ankle. Ay, hindi ano to. Pero so is es schon, aber syempre kung mas matagal na akong maglakad. Baka maano na yung paa mo. Hindi na lang yan. Maghanap ka na lang ng mas comfortable. Wala namang ibang teddy bear. Ay, oo nga no, yung teddy bear ang hinahanap mo. Gusto ko yung mainit kasi eh. O di, yan na lang. Tapos, What? yan na lang. Tapos, ibalik natin pagka ano. Ay, hindi na pwedeng ibalik ano. Hindi na kasi naka-sale, di ba? Ay, oo nga, yung ano dito. Balik ka ito. O, ayan. Pero hindi ko tayo. Pwede ko tanot na pang height, baby.
30 days eh. I-try ko lang man. Sige lang. Hindi pang hike yan. Madulas yung sole niya. Pero, oh, Parang hindi pumasok ang paa ko. Yung feeling niya. Oo, kaslangay nga adapt eh. Jeb, tulungan mo ako magpili. Hindi ko alam. itong kursunada ko. Yung first na trinay mo kanina. Yan o. Ay, ito. Ayan. Pero wala siyang teddy bear. Walang teddy bear. Baka hindi Pero mainit. masyadong mainit. Mainit yan. Ang gawin natin, kung wala kang mahanap, di sa iba na lang. Saan? Pero Sa ibang tindahan. ganito pa ang uso ngayon. Ay, hindi ko alam. Pero parang marami akong nakikitang ganyan. Parang hindi ako makapasok. Stretchable siguro pag ano. Haan? Oo. Hindi pala stretchable. Paano isusuot yan? Pipilitin yung paa pala. Parang okay rin ano. Parang ang laki ng paa mo dyan. Oh? Lumaki. Kung pang style, okay ano. Oo, yung ano niya, yung style niya. Ito na ang napili ko. Yung first choice kanina. So di yan na. Hindi naman ano yan. Hindi naman pangit. Maganda naman. Pati nga. Bulldog, pero okay na yan. I-side mo nga. Sa side. Oh. Maganda naman. Oh. So yan na. Yan na. Okay na yan. Ayan, ganitong mga benta dito. Ang daming sapatos na pang trekking, hiking, sport shoes pang running. Hanggang sa likod. Basketball, Das football. werft man doch. Oh, may mga bonnet. May ano pa. Tumitingin ng medyas kasi yung mga medyas ni Jeb butas-butas na. Galing pa sa Pilipinas. May CR pala. Mag-CR daw si Liam. Oh, may mga ano, backpack pa sila. Dami-dami. Dito sa may shop na ito kung saan kami ngayon. Dati itong paggagawaan ng mga textile. At ngayong ginawa ng shop. Tapos may museum pa sa loob. Papakita ko sa inyo. O dito yung mga damit. Tapos papasok kami dito. Tapos kita mo yung mga machine, ganun. Tignan nyo, ang lalaki. Yung mga motors. Yung motor, yung para sa mga machine na ginamit nila panggawa ng mga textile. Ito may ano dito, may door. Ang old parang sa World War ang itsura. Hindi lang pwede pumasok, bawal. I-video ko na lang, yung mga machine. Tignan nyo, Zumachen, weil sonst kriegst du Ohrenschmerzen. Es kann sein, dass dein Ohr kaputt geht. Was ist da? Tapos, paglabas namin dito kami galing paglabas namin dito. Tuloy na yung yung shop. Yung mga ibang benta nila dito. Die große Rutsche. May mga tent doon dito sa may mga tent pinebenta. Versuchen mal, wo das ist, genau. Yung pang na ito, Schau mal, hier liegen, schau mal. pang camping. Yung mga ginagamit na pang camping. Jeb, may tent ka na, Parang bahay ito. Grabe naman. Ang laki. Liam, guck mal, da ist sogar schau mal, so ein Schlafsack da hinten. Willst du die mal hinlegen? Nee. Der Hai ist gut. Der Hai? Das ist ja süß. May kwarto-kwarto. Dazu wird das gekauft. Noch dazu oder nicht? Das muss man dazu kaufen. Dito may kwarto. Dazu kaufen. Dazu. Ja.
Plastik kann May hier kwarto. rein. Yeah, di pasta rein. Dito may kwarto rin, oh. Grabe. Guck mal, Mama. Oh, kung sinong mga mahilig na magka-camping. Mama, der Schrank. Ah, may cabinet pa. Aber den muss man nicht dazu kaufen, oder? Kann man dazu kaufen, wenn man möchte, Liam. Aber so kostet es halt auch teurer. Es kostet extra, ja. Oh, may mga maliliit na tent. 13 Euro, Mama. 1,300. Ah, ito pala, itong tent na family tent. Dating 1,400, naging 1,300 na. Also was ist das größte Zelt Ito, von may tent. allen? Ich glaube, das was hinten war. Ah, ito ma yung mga pang snowboard ba? Snowboard or ski? Ah, ski pala, ski. Dito may ano rin, yung motor. Kasama rin sa mga motor kanina. Ito mga naiwan na noong panahon noon. Pero hindi na ginagamit ngayon yung mga ano. Ah, ito naman pang bata pala dito. Ah, ito yung ring na hinahanap ko noon. Ito yung hinahanap kong isa na pag-practice kong magda-dive yung bata. Eh, kasi si Liam mahilig na mag-dive. I-ano ito sa tubig, parang i-throw away sa tubig, tapos magsising. Tapos kunin yung bata ito sa loob ng ano, swimming pool, ganun. Und schwimmen nicht. O dito sa gilid, may mga display na yung mga old na ginagamit na ski noon. Oh, tignan nyo. Ah, 1925. Grabe. Tagal na, oh. May mga ibang size. Tapos kahoy talaga. Tapos yung metal. Oh, ano yan, Jem? Parang boat siya, parang yung... Boat, dito? Ang... Oo, yung pwedeng gamit. Ah, kayak. Kayak. Pwedeng kayak, pala. pwedeng ano. Aber das ist gut, da muss man halt nur was machen. Muss ich das kauen? Oh, ayan. May mga skateboard pa sila. Mama, Liam. die. Ist das für Erwachsene? Das ist, ja, das geht für Erwachsene auch, ja. Das? Liam, ich glaube, das darf man nicht ausprobieren. Nicht austesten, das darf man nicht. Mal auf. Wo ist Kinderskateboard? Oh, tinetest ni Liam yung roller. Oh, may slide pa dito pang bata, oh. Pataas si Liam dito sa may hagdan. Hintayin natin siya. Bist du bereit? Ja. Jetzt Okay. Soll ich? Ja. Ah. Jeb, dito. Upo ka dito, oh. Ah, pang boxing yan? Kannst du mal Ay, hindi. Pang ano. Protection. Protection pala. Kasi metal. Geht nicht. Warum? Bawal ako dyan. Sabi niya mag-dodge daw ako, mag-ano daw ako. Mag-slide. Parang, ewan ko kung may kulang-kulang tong dalawang to. Pinagtitripan yung ano. Mama, ich will das kaufen. Oo, sige. Diese Bilder. Sige. 50 Euro. Oder 5. Ayan, inalis na yung medyas. Para daw ano siya sa taas. Makakalab. Makaakyat. Makaakyat. Kami naman nakaupo lang dito at naghihintay. Tapos pagkatapos na ng bata na naglaro, pupunta na kami na magbayad. Naghahanap ako ng weights, mga kaibigan, yung nasaan na ba yun? Parang wala na.
Wala na. Nasaan na ba yung mga weights nila rito? Ayun pala. Ito. Ito yung hinahanap ko. Pero maganda sana kung nadadagdagan yung bigat niya. Parang wala silang ganun. Ay, ito pala, oh. Oh. Ganun yung itsura, oh. Pero parang isa lang. Walang masyadong choices, pero dito mga kaibigan, ang daming mga makina. Parang pwede kang gumawa ng gym pag may space ka. Pupunta na kami doon sa pagbayaran ng mga gamit kasi magko-close na sila. Kaya bilisan na natin. Hindi namin na ano yung oras. Mag 6 o'clock mag 6 o'clock silang magsara. Lumabas na kami sa shop. Das ist ganz windig, Mama. Ich sehe nur, dass es... Mama, es ist nicht windig für mich, Mama. Ayan ang weather namin dito. Es ist nicht windig für mich. Pabalik na kami sa aming sasakyan. Kita nyo, old itong building. Sa loob nito, yun yung pinagbilhan namin ng mga sapatos. Yun, kita nyo old kasi ito noon pagkagawa ng textile. Ang ganda. Mga bricks. Das ist zu essen. Na ano yung inano yung hangin yung cup ni ni Jeb. Was machst du hier? Tapos na kami sa ano sa loob. Ipakita ko lang yung mga binili namin. So, yung ano yung pang diving ring pala nakalagay pa dito. Diving ring para kay Liam para makapag-practice. Tapos medyas para kay Jeb. At yung shoes ko. Yung pang hike namin o yung pang pag pupunta kami sa gubat para may ano ako sapatos. Yan.